Yan guys, ang uwak dito guys, oh. Mga bata pa nandito sa heliport. Galing din yan sa offshore guys. Masakay din na ng helicopter. Uy, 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 uy. Ibang mga uwak dito guys, oh. Napaisa guys, oh. Ibang uwak dito guys, parang carnival. Kakain ng mga hayop na patay. Yan guys, welcome to my YouTube channel. Uy, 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 uy. Ito yung kasama ko guys, na celebrity guys from Batangas, si Mr. Anthony John Lloyd in Batangas. Hi brother. Oh, break it down. Yan guys, hintay kami sa aming service guys. Malapit lang dito. Yan ang parking lot dito sa heliport. Okay, hanggang dyan muna guys, bye bye.